Real talk, ingat sa masyadong pagtulong mo sa iba dahil kapag nasanay sila at sumablay ka kahit isa, burado lahat ng nagawa mong maganda. Nasa point na ako ng buhay ko na ayoko nang ipilit ng lahat. Kung anong meron, yun na lang. At kung sinong ayaw sa akin, ayaw ko na rin. Tama pala yung sinasabi nila. Minsan, hayaang masaktan ka or saktan ka ng mga taong minamahal mo. At pinapahalagan mo ng lubos. Kasi darating at darating yung isang araw na magkikising ka na lang na wala ka nang pakialam sa kanila. Wala ka nang nararamdaman para sa kanila. At kung dumating man yung time na yon, darating din sa punto na marirealize nila kung gaano kakahalaga sa parte ng buhay nila. Kung gaano kahalaga yung ginampanan mong papel sa buhay nila. Much love and God bless.